Hello guys, so welcome po sa lahat. Maraming nagtatanong kung paano i-set up natin yung crystal reports in VV.net. So, sa unang tutorial ko is nag-implement tayo kung paano natin i-display yung mga records from database into crystal reports. So, ngayon ang gagawin natin is kung paano natin i-set up ang size sa crystal report. So, dito sa crystal report natin, okay, so try natin. Okay, so try natin i-show ang report. Okay, so kung i-zoom natin ito, so zoom out, naka-portrait. Okay, so ngayon ang gagawin natin is i-landscape natin tapos i-resize. So, close lang natin to. So, ito guys is simple way lang kung paano natin ito i-set up yung page setup natin. So, without coding lang to guys. So, dito sa ano sa main report natin. So, click lang. And then, dito sa crystal report natin. So, ito yung sa design view. Right click. And dito sa design. Then, click lang natin yung page setup. Okay. So, ito guys. Simple way lang to guys. So, no coding ang required. So, dito, sa page setup natin, so, makita natin dito lahat ng settings ng page keeper or page setup. So, dito may horizontal and vertical. So, then dito sa orientation, merong portrait and landscape. Okay, so, and then sa margins, meron ding ano guys sa left or top, then kung ilan yung ilagay mong margin, so nandito lang. And then yung sa page size natin, so nandito, so meron ditong naka long ba or letter or naka A4, A3, A2. So nandito guys. So pwede niyong piliin kung ano yung i-select mo yung desired na gusto mong maging output ng crystal report mo. So, dito, i-select ko yung E4. And then, yung ano guys, yung sa orientation, so, check natin yung landscape. Okay, so, dito sa ibaba, so, nag-iba yung itsura ng papers natin. Okay, and then yung left and top natin na margin is 150. So, dito, pwede kang mag-select ng printer. Okay, so, then, okay lang kapag na-set up mo na yung size natin. So, click OK. Dito sa aming preview. Okay, so, ito na yung itsura ng natin. Okay, so, try natin i-run yung bagong setup natin. So, build muna natin to. Then, start. Okay, so, now, try natin i-show ang report. Okay, so, dito, naka-landscape na yung papers natin. Okay, so, naka-landscape na. Okay, then, pwede na rin i-print. Okay. Ayan, so, ito na yung setup natin. So, yan lang guys kung paano i-setup yung crystal report natin. So, no coding required. Pero kung gusto mong mag-coding, so, sa inyo na yan kung gusto mong i-code yung size ng papers natin. Okay? So, yan lang guys, and I hope may natutunan kayo guys, at don't forget to subscribe my channel, source code page, and thank you guys.